Tingnan mo luyan ko. Tabalahin naman. Wala sinabi mo natin yan. Bano na kanya. Ibuto! Bambuto. Ito may paita. Bigpan. Kailan yan? Isa mula rin mo yan. Hindi po, igas-gas po. Kain mo na. Ibabak po. Bakbak. Dara lang. Gas, apoy buto. May nanula rin. Pa siguro, pauso siguro nga. Pauso nga busy kanita. Diyan makanya na lang yun. Buto, gas. Bulante. Maka-live niya naman. Putang birthday ko yung mukha na live. Ba pare. Ay puta rin dala ba? Ayan po, birthday na po yan. Kaya po mag-ibakalaan niya dyan. Sabihin niya yung pagkawan. Kanya po mitipon-tipon kami siya para Calvin birthday na. Ano ba? Yes.